Magandang hapon sa ating lahat at narito-update natin sa magiging lagay ng ating panahon. Umiiral ang northeast monsoon o yung amihan sa bahagi ng Hilagang Luzon na kung saan yan po yung nagdulot na maghapong makulimlim na panahon na may kasamang may hinang mga pag-ulan sa may Cordillera Administrative Region pati na rin sa may Cagayan Valley. Samantala, yung LPA o low pressure area na ating binabantayan ay huli nating namataan sa layong 660 kilometers east-southeast ng General Santos City. Nanatili mababa ang tsansa na ito ay magiging isang bagyo, ngunit may kita natin sa ating satellite imagery na halos makakapal yung mga extension, yung mga trough o yung mga kaulapan na dala po nito na ito po yung nagdulot ng malawakang mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Mindanao, ganyan din sa buong bahagi ng Kabisayaan, na kung saan ngayong gabi po ay patuloy itong magdadala ng mga pag-ulan dyan nga sa buong bahagi ng Visayas, Caraga, Northern Mindanao at sa may Zamboanga Peninsula. Na kung saan kanina nga alas 3 ng hapon ay nag-issue po tayo ng weather advisory na kung saan yung mga pag-ulan po na ating inaasahan pa dito sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ay inaasahan natin na posible magdulot ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa, kaya pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan dyan, lalong-lalo na yung mga nakatira sa mga low-lying areas, pati na rin po sa mga bulubunduking lugar. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, dahil pa rin sa pag-iral ng northeast monsoon sa may Cordillera pati na rin sa Cagayan Valley ay makakaranas pa rin ng makulimlim na panahon at may kasama po yung may hinang mga pag-ulan. Dito sa Metro Manila, sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, magiging maaliwalas pa rin ang ating panahon bukas na may tsansa lamang na ma-isolated light rains o yung pulupulong may hinang mga pag-ulan, dala rin po yan ng amihan. Agwat ng temperatura natin sa Tuguegarao ay mula 23 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Lawag naman ay mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Baguio City mula 15 hanggang 23 degrees Celsius. Sa Tagaytay 22 to 30 degrees. Sa Calayan Islands ay mula 25 hanggang 31 degrees Celsius inaasahan natin magiging agwat ng temperatura bukas, at sa Legazpi 24 to 31 degrees, at dito po sa Metro Manila 24 to 33 degrees Celsius yung inaasahan natin magiging agwat ng temperatura bukas. Dumako na po tayo sa Visayas at Mindanao. Sa may western at eastern Visayas, may inaasahan po tayong malawakan or malalakas na mga pag-ulan bukas, mga light to moderate at times heavy na mga pag-ulan. Dala pa rin po yan ng LPA o yung trough ng nasabi nating low pressure area. At pinag-iingat pa rin natin yung ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Temperature range natin sa Iloilo ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Metro Cebu, 25 to 31 degrees. Sa Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius. Dumako na po tayo sa buong bahagi ng Mindanao. Bukas, asahan na po natin dyan ang improved weather condition. So, magiging maaraw na po yung kanilang panahon bukas at may chance lamang na mga pag-ulan sa hapon or sa gabi. Sa Cagayan de Oro, 23 to 29 degrees, inaasahan natin magiging agwat ng temperatura. Sa Davao, posible umabot sa 31 degrees ang maximum temperature at 32 degrees naman sa may Zamboanga City. Nakataas po ang gale warning natin sa may baybay ng Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, pati na rin po sa Ilocos Sur. So kapag meron po tayong mga nakataas na gale warning, ibig sabihin po niyan ay hindi po muna natin pinapayagang pumalaot yung ating mga kababayang mga isda, pati na rin yung may maliit na sakyang pandagat, dahil sa inaasahan nating matataas na mga pag-alon at yung wave height nga po natin kapag may gale warning ay posibleng umabot sa 4.5 meters. Para po sa ating 3-day weather outlook dito sa Kamaynilaan, wala po tayong inaasahang malawakang mga pag-ulan in the next 3 days. So, simula po yan hanggang Sunday hanggang Tuesday ay magiging maaliwalas po yung ating panahon. Mga isolated light rains lamang po yung posible, dala pa rin yan ng amihan. Mula 23 hanggang 32 degrees, inaasahan natin magiging agwat ng temperatura dito sa Metro Manila. Sa Baguio City naman po, Sunday, Monday, magiging hanggang Tuesday po yan, magiging maulan po ang panahon, dala po ng amihan, at mula 15 hanggang 24 degrees, inaasahan po natin magiging agwat ng temperatura sa Baguio City.
Sa Legazpi City naman, hanggang Sunday, magiging generally fair weather condition po tayo dyan. Isolated thunderstorms sinaasahan natin sa hapon or sa gabi. Ngunit pagdating po ng Monday at Tuesday, yung nakikita natin, mataas yung tsansa ng mga pag-ulan dyan. So most probably, maghapon po yan na makulimlim ang panahon at may kalat-kalat na mga pag-ulan. Dahil sa inaasahan po natin itong pagbaba ng tail end ng frontal system. Mula 24 hanggang 32 degrees, sinasaan natin magigagwat ng temperatura sa Legazpi City. Dumako na po tayo sa Metro Cebu. Hanggang Monday ay asahan natin ang maulap na kalangitan dyan at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan all throughout the day. Ngunit pagdating ng Tuesday, expect naman natin ang generally fair weather condition at sisilip na po dyan yung ating haring araw. Mula 25 hanggang 31 degrees, sinasaan natin mag-iagot ng temperatura sa Metro Cebu. At sa Metro Davao hanggang Sunday, magiging maulap po ang kalangitan at may mataas na tsansa ng mga pag-ulan, mga light to moderate na mga pag-ulan po yan. Ngunit pagdating po ng Monday at Tuesday, asahan na natin ang ting-ting pagganda ng panahon at mga isolated rain showers ang posible sa hapon or sa gabi. At nagbibigay po tayo ng mga babala o mga thunderstorm advisory sa ating Facebook at Twitter account. Mula 24 hanggang 32 degrees, yung inaasahan natin mag-iagot ng temperatura sa Metro Davao. Ang araw natin dito sa Kamaynilan ay lulubog sa ganap na 5:34 ng gabi at muli itong sisikat bukas na 6:18 ng umaga. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa lagay ng ating panahon, mangyari i-like at i-follow kami sa aming Facebook at Twitter account sa DOST_Pag-asa at bisitahin na aming website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest natin dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako po si Ana Cloren, nag-uulat at maligayang Pasko sa ating lahat.